Yung mga katoy, kinakagat to. So, okay na yun? Oo. Oh, meron nga. Ay, meron. Ayun, mga katoy, malaki na naman. Malaki, mga katoy. Parang katulad nung nauna natin. Yun! Uli ka! Yun, malaki to. Malaki to. Yun! Yun. Ang laki mga katoy. Ayun, malaki nga oh. Ganda ng hatak. Ayun, malaki. Dami. Dami naman ito. Ikaw nalagdagan. Kadami. Ito na mga katsoy. Oh. Sarap mga katsoy. Yon, isang pagpagpalang araw ulit sa inyo mga katsoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So panibagong spot tayo mga katsoy. Sa ano, may purok 4 sukat. Doon tayo galing mga katsoy nung nakaraan oh. Sa may ano na yun oh. Mga katsoy, nakamit natin si Auntie Garcia Channel oh. Pasupport na rin mga katsoy. Bali, taga Bulacan pa raw siya. Ay, nakahuli ko isa yun. Oh, meron na kaagad oh. Good na good. Sige, kuya. Dito Yeah, muna ako. lahat. Sa ano, Pasig. Oo. Ayun, taga Sumilang Pasig pa to si Katsoy ano, Delmar. So yun, welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin pala mga toy. Maraming salamat sa Solid Katsoy at sa mga silent viewers. Yun, maraming salamat po. Sit up na rin ako mga toy. Mga Katsoy, magsa-shoutout rin pala tayo. So dalawang pamiwas gagawin natin mga toy para ano. Si maluwang naman tong spot. Hindi naman tayo makaka-istorbo sa kanila. Kung pupunta kayo dito mga toy pala, madala kayong payong. Bubutom natin yung isa. Yun oh. 3 hook. Binigyan tayo ni Katsoy Mar ng sit up na pang bottom. Una sinker ba mga toy? Una sinker. Sana di sumabit para mabalik natin mamaya. Dalawang pamiwas natin pala. Isang ano, floater na dito lang sa gilid. Ito yung pang gitna. Wow! Ginagawa mo. Tayo ka, tayo. Iyon, ganda. Tumayo mga toy. Kitang kita yung floater natin. Mga toy, kinakagat tayo. Yun, huli mga toy. Huli. Oo, mabigat. Oh, yun mga toy, ang laki. Ay, naku. Bottom lang mga toy. Oh, ang laki. Mga tayo 1-0 tayo. Ang laki mga katoy. Sinker lang talaga. Laki ng pamato oh. Ba? Ayos to ah. Tara tayo ulit mga toy. Yung plapla ah. Para uwian na. Yun. Lagatog talaga. Kinakagat mga toy. Yari na naman mga toy. Wala na naman. Ganda pala nito. Mga toy, dalawa na. Pala pagkagutom eh. Parang hindi ko naramdaman yung hatag. Yung mga toy, bira tayo ulit. Ka-excited naman tong ay, pangatlong hagis. Okay na yung ganyan. Kada hagis meron, okay na. Kasi isa na lang mga toy, shoutout tayo siya. Wala, mamaya siguro yung seed dito sa mababaw. Pero kinagat ako kanina mga toy. Ayun maano siya. May maano siya pumapasag. Grabe, ganda size. Grabe mga to. Akala mo mga pinana lang mga to. Ganda Ganda ng reel niya. Ang bilis maka-retrieve. Ang bilis Nawala ulit eh. Meron nga. Ay, meron. Dapat pala nakinig tayo sa mga veterans talaga. Ayun, malaki na naman. Malaki, mga katsoy. Parang katulad nung nauna natin. Yun!
Alunok na lunok. Oh, grabe. Pang prito ka naman. Shoutout na tayo mga toy. Magka-shoutout na tayo. Tatlo na tayo. Ano dito tilapia? Shoutout tayo mga toy. Ito yung listahan natin. Maiwagang module. Yun, shoutout kay Salvage TV. Yun, shoutout. Bata TV Vlog. Yun, shoutout. Oh, yun na naman oh. Yan. Hinihila ba? Nagalaw ko lang ata. Lubog na. Hindi, ginalaw ko to. Eh, meron nga. Sana. Wala. Pa. Bitaw na. Tatlo naman yung yun mga kate. Okay lang yan. Tatlo yung pain. Oragon Vlog TV. Yun, shoutout. NCR Adventures Group. Yun. Bilmas Travels. Yun, shoutout. Unix Vlog TV. Food Travel. Yun, shoutout. Tong Kacho. Yun, shoutout Kachoy. Ka-Anchor Fishing Vlog. Yun, shoutout. Yun, grabing pasag na yung mga ito. Tilapia yung pag ganyan, ha. Anchor Resto Bar. Yun, ng Bicol Camsor Branch. Yun, shoutout. Manny Pacquiao Team. Yun, shoutout. Focus tayo. Malaki. Ayun, malaki nga, oh. Ganda ng hatak. Ayun, malaki. Malaki nga. Sabi ko si malaki. Ganda kasi ng hatak, nakita ko eh. Ang mga yan mga to, yung mga sumilang anglers. Kitang-kita mo yung alos kasama ng floater. Nakadali rin tayo. Yun oh. Ay, malaki rin. Yan. Tapos na tayo mga to. Nakuhanan ba? Ayos. Ay, salamat. Nakadali lang naman tayo. Yan. Dito ulit mga to. Ito na naman yung kumakagat mga to. Yung sa gilid. Nagpapalit-palitan talaga. Mas maganda talaga may option siya. May pang long distance saka merong iksian lang. Kung pang provincial may pang city drive. Kinakagat tayo mga toy, kinakagat. Ay sus, hindi naman. Ay kagat nga mga toy. Oh. Oh, kagat nga mga katoy. Oh. Oh, yes. Di naman ginalaw yung ko, parang lang. Inaagos. Ay, thank you. Nangilo. Yan lang yan mga toy. O, sa gilid-gilid lang to. Kumagat na siya. Kinakagat mga toy. Uli ka! Yun. Uli. Oh. Uli. Yan na mga toy. Yan na naman. Pinida lang ah. Parang sa pinida lang mga toy kalalapan. Ang ganda ng size pang sa gitna, no? Sa pinida lang eh. Bira tayo ulit na ito. Oh. Grabe yung pasalamat natin mga toy kay Kachoy Delmar mga toy. Pinahiram tayo ng pang ilalim na pambuto na sit up. Yan, shoutout tayo mga toy. Shoutout tayo. Kabusing RRC, yun, shoutout Kachoy. B4TA Madiskarte, yun, shoutout Kachoy. Angelica Bustos and family, GUNLJ, yun, shoutout Kachoy. Lex TV official, yun. Tandaan lang tayo mati kasi may istorbo sila. Paul Hunter Vlogs, yun, shoutout. Robin Iloyugo, yun, shoutout Kachoy. Tanang hila, uli ka, yun, malaki to, malaki to. Yun. Yun. Ang laki mo kasi. Ang lapad, grabe. Oh. Ay. Nakakawala pa. Huwag ka na lumusot sa biyak. Tigas na may maka. Hindi malambot na siya. Okay, dito lang mga tuyo. Sa gilid lang. Lahat na humuhuli mga toy. Dala tayo ulit. Yan na naman oh. Oh, malaki-laki yan. Malaki-laki yan. No. Hinila yung mo eh. Yan, dali na naman kasi Delmar mo kayo. Sus. Para parehas talaga size, no? Anong kulay niya?
Andun din sa kabila, oh. Kinakantyawan mo si Kuya Loloy daw. Mati, kinakagat tayo. Huli ka! Yun, hali. Huli ka. Oh. Yun. Ganda mga size, oh. Ganda size. Napakiliit lang mga ito ng kibit. Kala mo lang hinahangin siya. Pero hindi eh. Kinakagat siya. Ayun mga ito, kinakagat tayo. Uli ka! Yun, nakadali rin sa wakas. Nakita rin kita. Malaki-laki rin ito mga ito. Ay sus! Ginoo! Ganda na nga. Takot ka, nakawala pa din. Ang laki na mga Hatak na hatak na eh. kundon na nga, hindi ko naman nilubayan eh. Saan ba ako nagkamali ka, Chuy? Ganda. Kita ko nga siyang lumulubog, kaya nga nabirada ko eh. Ganda na nga sana dun mga to eh. Madala, lagi na yung pangatlo na yun eh. Kaso nakakawala. Yun, nakita ko naman nilubog. Nakawala naman. Yan, sige, ulit. Anak ko, andyan na. Andyan na. Binangka na nila. Binangka na ni nanay. Ginagawa mo. Saan ka punta, brum brum? Tinawid na mga kapit ng bangka. Yun lang. No. Nawala na sila nga. Aangat nga ng ano mga katoy. Madami tao. Wow! Yan mga katoy, update tayo sa natin huli. Malubat na ako mga katoy. Grabe, baka malubat. Di tayo makapagka-outro. Oh. Yung mga katoy, madami na binabi yan mga katoy. Pwede pang uwi yan. Oh, pero di pa ako mamatay. Paubusin ko nga yung bulati ko. Malubat lang tayo kaya. So, 16% na kasi mga katoy. So sana makapag-update tayo sa huling-huling bago tayo umuwi. A few moments later. Tayo, dami naman tayo nalagdagan pa. So, maabot pa sa video mo, hindi pa nalupan. So, ayos na ito mga toy. Mga taga-Sumilang anglers, Pasig. Yun, dami ng huli ni kasi itong Dilmar. Oh. Dito, ang dami rin dito. Alam mo na tayo mga toy. Maraming salamat sa pagsama ulit. Sana gusto nyo mga toy yung ano natin, yung munting adventures na naman. Medyo siya na yung matay yung video. Thank you matay. Bye bye. See you next vlog ko. Yan na mga toy. Yes. Ito na mga katoy. Oh, sarap mga katoy.